Isang under construction building sa Barangay Balibago noong May 24, 2026. Alam po natin na tumutok hindi lamang po ang mga Kapampangan, hindi lamang ang Angeleños, Kapampangan, Pilipino, kundi buong mundo sa pangyayaring ito. Kasama po natin ngayong umaga, walang iba kung hindi ang PIO Chief ng Angeles City na si Mr. J. Pelayo IV. Good morning, Sir J. Magandang umaga, Ms. Tyrat, sa lahat ng mga nakasubaybay sa ating programang Jointa ng Angeleños. Magandang umaga po sa inyo lahat. Okay, so bago po tayo tumungo sa mga detalye ng investigasyon, mahalagang maunawaan muna po natin ang kabuuang pangyayari upang maiwasan ng maling impormasyon at haka-haka. Balikan po natin yung unang mga oras ng trahedya at kung paano nagsimula ang agarang pagtugon ng mga otoridad. So, na-mention natin kanina, Sir J, May 24, 2026, anong oras po naganap ito? Oo nga, no? Mahigit isang linggo na. And that was a Sunday ng madaling araw. May nakuhang copy ang mga kasama natin mula sa Bureau of Fire Protection na parang dashcam, no? Okay. And base doon sa dashcam, kung naka-update man yung timing ng dashcam nila on the actual day and time, makikita na nasa 2:28 yung in the morning. Yung pagkuha nung mismong pagguho, no, nung struktura. So after that, nung nagkakaroon na ng kaguluhan doon sa lugar, meron ng mga nakapag-report sa ACDRRMO natin, sa local authorities, no. So yun yung unang reporting at simulang pag-secure doon sa lugar ng pinangyarihan. Okay, so no one ever thought that this would happen, di po ba? Walang may kagustuhan nito. Parang ito yata pa lang, no, after nung Mount Pinatubo eruption, parang ito yung isa sa mga matinding trahedya na nangyari sa lungsod ng Angeles. Kung tutuusin, hindi man po nag-earthquake. Ang nangyari po a day before, nagkaroon ng malakas na paghangin. Yun buong hindi lang Angeles City. Correct. No? Even sa Lubao, naramdaman po namin yun eh. So, does it have something to do with what happened? Aalamin po natin yan. Isa yan sa mga laging natatanong nga during the first days ng incident, no. Pati nga yung nakausap ko rin nga si Mr. Dennis Uy, na kwento niya yung brother niya was traveling papuntang Subic. Alam mo yung mga orange barriers na parang nilalagyan ng tubig para bumigat, di ba? Yes, parang yun na lift ng hangin, no. Muntik na lang silang muntik nang tinamaan yung sasakyan nila. So parang yung lugar na yon, including some parts of Pampanga, malakas yung no, yung hangin, no. Pero we don't know yet if may kinalaman dito, kasi dito lang sa Angeles City mayroong mga reports lang yung mga branches ng mga puno na natumba, no. So ang ginagawa ng ating EMS, pati ng disaster, pati mga barangay officials, no, is to clear para yung mga secondary thoroughfares, main thoroughfares, ma-clear lang yung mga branches na natumba. Gaano po kabilis ang naging responde po ng pamahalaang lokal nang malaman po ang naging sitwasyon? First, no, nung nalaman na ng mga local authorities natin, ACDRRMO, katuwang ang Bureau of Fire Protection ng Angeles City, kaagad na po na sinecure yan, no. Tayo po nun dahil sa Sabado night, nagkaroon pa ng mga kami on my part, no, with my family, talagang in-enjoy namin yung pag-watch ng streaming, no. So wala rin tayong tulog noon. Pagdating na madaling araw, I got a call from the executive assistant ni Mayor John. So nung tumawag siya, medyo doon pa lang ako patulog, no. And hindi ko masyadong ma-comprehend na I need to go to this place. Yes. And
witness the or see the situation ng pag-rescue, yung term na nakuha ko lang doon is the rescue, no. So habang papunta na doon, I was wondering anong klaseng rescue itong gagawin ng LGU, bakit madaling araw, no? Yes. So nung nandun na sa lugar, doon ko nakita yung gravity, no, nitong talagang situation. Talagang makikita mo when you see it personally, talagang ma-feel mo na malaking trahedya, no? And right after dumating ko, nandun na si si Mayor John Lasatin. Alam na niya yung nangyari, at doon na nagsimula yung pag-convene ng mga agencies na may expertise on this matter. Mabuti na lang, Miss Tyra, no, on my part, when I was in Mabalacat LGU, nakapag-train tayo doon sa incident command system na ina-apply ito sa buong mundo. And when Mayor John sworn office, nakapag-ano na rin siya ng initial stages ng ICS, no. So doon mo makikita kagad nung pagdating ni Mayor John sa alam na niya kagad kung ano yung mga gagawin, sino yung hahanapin, no? Ano yung mga resources. So doon na nagsimula lahat. Okay. So we would like to know, ano na po ba yung pinakahuling Alright. bilang ng mga naapektuhan, mga nasawi, at kung ano mang klaseng epekto ang nangyari dito sa incidenting ito. Alright, doon sa last natin kasi hindi pa talaga na-post sa aming Facebook page yung pinakahuli, no. The last time we posted yesterday was nasa 13 pa, no. Pero ngayon kasi last night bago maghating gabi, around 11:20 p.m. Na-extricate na yung body ng 14th casualty, no. Okay. Hindi pa natin alam yung identity, but it's possible na mukhang male daw, no. That was still last night, June 1 pa yon. Kanina pong madaling araw, around 1:56 a.m., na-extricate si casualty number 15. Isa po itong lalaki. Dito pa rin ito sa quadrant 2 ng collapse site. And then sunod-sunod po yon after ni casualty number 15, na-extricate po ang si casualty number 16 ng 2:07 a.m. Isa po itong female according sa our mga responders. At lastly po itong si casualty number 17, same location sa quadrant 2, na-extricate po yung kanyang body kaninang 4:08 in the morning. Isa po itong lalaki. Okay. So far, ang mga nakuhang mga namatay ay 17? Tama Opo. po? We have confirmed na 17 casualties as of this time, no. Okay. Meron pa po bang hinahanap? Doon sa ating tala, we're still basing doon sa ating mga listahan na pinrovide ng incident command system. Nasa more or less, no, ang ginagamit natin kasi more or less laging term, no, kasi may mga accounts na sinasabing meron pa silang kasama other than the construction workers na naroroon. So we're also trying to figure that out. Pero yun, more or less nasa 3 pa yung mga hinahanap natin, no. Okay. So far, ilan po ang mga naging survivors? We have Luckily. rescued more than 20. Nasa around 27 na po yung mga na-rescue natin, no. Some of them nasa kanilang mga probinsya na, nakauwi na, no. Yung iba na interview pa sa kanyang probinsya, back in Leyte. So hindi lang po mga Kapampangan ng mga to?
halos po mga ano sila, mga taga Bicol, karamihan mga taga Bicol, Camsur, no, mga construction workers na na-assign dito sa proyekto na ito. Kaya nga most of them, yung mga DRRMOs nila coming from those regions, sila rin ang nakikipag-coordinate sa atin. Okay. So, ano po yung naging unang direktiba ng lokal na pamahalaan matapos matanggap ang ulat? Paano po nag-organisa agad ang rescue and emergency operations? At merong mga katuwang, di po ba? Aside sa BFP, meron pang ibang umantabay. Yes, so kaya nga dito ko sinasabi, Ms. Tyra, na buti na lang si Mayor John yung ating responsible official, yung RO na tinatawag, kasi kaagad niyang na-establish yung application ng incident command system, na isa itong operasyon na ina-apply sa buong mundo when addressing mga calamities, disasters, mga sakuna or incidents na katulad ng nangyari ngayon. So, naintindihan niya yung gaano kalaki itong scope ng tragedy. So, ang kaagad na ginawa niya is nandun yung mga iba't ibang ahensya ng pamahalaan. So, ginawa niya itong Unified Command Management option. No? Isa po itong option under the Incident Command System na kung saan pwedeng i-apply ito base doon sa expertise, no? At saka yung given situation ng isang insidente o pangyayari. In our case, is gumuhong gusali, may example nito, mga earthquakes, no, yung mga banggaan sa kalsada, halimbawa nagkaroon ng karambola. So in our case, we applied this unified command with BFP in charge with the operation. Still, Mayor John Lasatinas, the RO or the responsible official. And then mga nabanggit mo, kasama din yung ibang agencies, yung PNP sa security, ang DRRM and OCD sa logistics, no? And then tayo po sa information. Okay, all right. So, kamusta naman po ngayon ang kalagayan ng mga pamilya ng mga biktima? So, when we say biktima, mga nasawi, mga survivors, at ano-ano po yung tulong ang patuloy po nilang natatanggap mula sa lungsod? Sa mga na-rescue po natin, karamihan po sa kanila sa kanilang mga tahanan na, no? na nabigyan na po sila ng mga financial assistance, medical and food assistance, no? Including yung arrangement dun sa kanilang transportation going to their homes. Malaking tulong din po dito ang DSWD, sila po ang katuwang natin. At yung mga iba pang naghihintay pang mga kaanak, na meron po tayong mga ginawang accommodation o temporary shelters na may air condition po yun. So, katabing-katabi rin po nila. Halos pati kami doon sa incident command post, yung DSWD, ay mga responders natin from BFP, magkakatabi po kami doon. Habang naghihintay, we continue giving the briefing, no, yung psychosocial support na binibigay namin sa kanila, at updating every now and then on what's happening dun sa ating operation. Okay, so marami pa tayong pag-uusapan sa ating pagbabalik. Kung sakaling meron po kayong mga katanungan na nais ibato kay Sir J. Pelayo IV, feel free. Naka-Facebook Live po tayo sa RW 95.1 FM, CLTV 36 at Angeles City Information Office. So feel free to send your queries. Philippine Standard Time is 10:17.
Kayo po'y nakatutok dito sa ating palatuntunang Jointana Angelenios. Kapiling pa rin po yung lingkod na si Tyra. At ang ating pong kasama dito sa ating palatuntunan na si Mr. J. Pelayo IV, ang hepe po ng Information Office ng Angeles City. So kung sakaling meron kayong mga katanungan o nais na i-address, pwede po kayong mag-send ng inyong mga mensahe dito sa ating Facebook Live sa RW 95.1 FM, sa CLTV 36 at sa Angeles City Information Office FB page. Okay, so before po tayo magtungo sa iba pang mga katanungan, ito, observation po kasi, maraming mga nagko-comment po sa Facebook na kung saan nakita kung paano yung rescue, yung kung paano nila gustong ma-recover yung mga possible na hindi lang bangkay We were hoping for survivors, more survivors. So may mga nakita sila na mano-mano daw, tinatanggal yung mga bato. Bakit daw ganun? Bakit hindi gamitan ng mga heavy-duty equipment? Opo, no, yan yung mga unang na-receive nating mga comments during the first, lalo na during the first day ng ating search and rescue. No? As papunta pa kasi yung mga ni-request nating mga heavy equipment. No? Kahit na po nandun na yung mga heavy equipment, hindi mo naman kagad dyan magagamit, lalo na in the the operation of search and rescue. Yung collapse structure kasi is very unstable, no? So the fact na gumuho po yun, may possibility na magkaroon pa rin ng mga susunod na pagguho pag hindi naging maingat, no? Again, dumaan po sa matinding training yung mga responders natin, no? So alam po nila kung ano yung mga tamang procedures, sistema na gagawin nila. Kung bara-bara po kasi ang pag-clear o pag-retrieve ng mga debris, baka po kung meron pang mga survivors doon, baka mas maperwisyo po, mapinsala po sila. And at the same time, yung pong mga rescuers natin, baka sila rin po ay madamay doon sa structure, no? Again, we are speaking of a 9-story proposed structure, no, na gumuho. So just imagine po, no, yung rubble na nandoon during the first days. Nandun pa yung mga scaffolding na bakal. Dati po, sa mga panahon natin noon, mga scaffolding, mga kawayan, no, or mga kahoy. Ito po yung ngayon mga tubular na scaffolding na nag-crisscross po sila dun sa rubble. Kaya it's really challenging, no? Kahit na nandun na available po yung mga heavy equipment natin, we could do that. Pero kung walang sistema, walang procedure na maayos, no? Kung di tayo dadaan sa training na ginawa natin during the incident command system, mas magiging peligroso po, no, sa mga naroroon na natrap, at ganoon na rin sa ating mga survivors, sa responders. Kaya kahit ang dami-dami, during the first day, sobrang daming mga responders ang gustong pumunta, no? Pero mabuti na lang we activated the unified command para nang sa ganon hindi masayang yung mga resources ng mga manpower ng mga responders. Ang sabi namin sa kanila, check in muna kung yung mga pwedeng mag-respond, and pag napagod na-exhaust na yung mga yung mga responders natin, meron na naman tayong another batch na mga susunod, no? So ganun po, may sistema po tayo, at na-appreciate po ito ng ating OCD, no, Office of the Civil Defense. Pati yung mga bumibisita nating mga officials coming from various national agencies, mga elected officials. Nung una rin po, pag medyo hindi ka kasi, pag wala ka dun sa scene, parang nadadala ka rin, no, dun sa, bakit ganyan? Bakit parang mano-mano, no? Pero once you're there, doon mo marirealize, ganito nga pala, grabe nga pala.
matindi nga pala itong sitwasyon natin ngayon. So, ganun po yung explanation lang po doon. Okay, so nakita po natin sa site ang BFP. So, ang BFP, hindi lang po ang trabaho nila ay rumisponde tuwing may sunog. Hindi po. Malaki po ang role ng BFP dito, no? Kung makikita nyo po halos sa lahat ng mga insidente, untoward incident sa daan, no? Lagi lang po sila dahil nandun yung fire sa pangalan ng kanilang ahensya, no? But they are very well trained sa lahat po ng mga sakuna, no? Na halimbawa dito na lang sa gumuhong structures. Pag may earthquake po, may nakikita rin natin sa mga news, no? Ang BFP ang isa sa mga una laging naririyan na magresponde sa mga untoward incidents kagaya nito. So, ang ating mga tao po ay properly trained when it comes to such emergencies. Yes po. Lahat na dumaan ng incident command system training. Ito po yung mahaba. Ilang araw po ito nung kami nag-training ng ICS. Napakahaba at very meticulous. Sabi nga namin during that time na itong napag-aralan natin ito, sana wag nating i-apply, no? Dahil pag nagkakaroon kami ng parang simulation ng mga cases, yung iniisip namin kagad yung mga grabeng sitwasyon, no? At yun na nga, unfortunately nangyari dito sa atin. Yun naman ang kagandahan na meron tayong training at ina-apply natin ito ngayon. Okay. Ano po yung pinakamalaking hamon na kinakaharap ng Unified Command habang nagpapatuloy ang rescue at retrieval operations? Yes, of course, we would always wanted to believe na meron pang mga survivors. No? Kaya nga, ganito lagi ang sabi ni Mayor John, importante na siguraduhin na isipin natin na kahit papaano, kahit na nakikita na ng siyensya ng mga equipments na wala ng signs na detect doon sa kanilang equipment, no? Pero we also treat them na parang meron pa rin, no? So kung meron kang ma-retrieve na tao, buhay man yan o patay na, at least man lang sana makukuha natin na maayos pa, no? On my part, ayaw ko kasi nagbibigay ng description doon sa mga nire-retrieve ng mga responders. Dahil talagang grabe, no? If mapapansin ninyo, hindi ako masyadong nagde-describe kung ano yung itsura nila. Dahil iniisip namin yung mga pamilyang nasa tabi namin, no? Na naghihintay. We also try to think of them at yung kapakanan nila. Paano po natitiyak ang kaligtasan naman ng mga rescuers habang nagtatrabaho sa isang estrukturang itinuturing na unstable po at delikado? Yan po, tama po kayo. Lagi nating isipin, no? Habang we all wanted to get those who are trapped inside, pag nasa ground zero kayo, mapapansin nyo na nagbubuhis din ng buhay yung ating, not only yung mga responders, kasi pag na-clear na yung isang body doon sa rubble nila, ang papasok niyan yung ating medical team, no? At yung medical team, makikita mo, dumadaan din sila doon sa ilalim ng rubble na nandun pa rin yung mga bakal-bakal, yung mga tubo, yung mga debris na naroroon. Na from my vantage point, pag makikita, parang delikado pa rin, no? Pero nagkakaroon sila lagi ng assessment, no? May mga ibang mga naroroon na nag-a-assess ng structural parang assessment kung pwedeng pumasok ulit, no? Kung pwedeng sudsurin pa ng ating mga responders yung lugar. Isa sa mga challenges dito, dahil lately
uulan na. Mhm. Pag napapansin ko sa kanila, pag drizzle o yung ambon, pag minsan di na nila masyadong pinapansin ito. For as long as, lalo na pag may na-identify silang entity inside, talagang ginagawa na nila lahat kung ambon-ambon lang para ma-retrieve, no, yung body. Pero pag biglang buhos ng ulan, yun na talaga, delikado na talaga. At nagkakaroon ng temporary halt on that operation. Tapos magkakaroon na naman ng assessment kung safe pa bang pasukin ulit at mag-continue. So ilan lang po yun sa mga challenges natin na nararanasan, na napapansin natin dun sa operational site. Paano po na-identify na mayroon pang body within specific area? Marami pong mga parameters na ginagamit tayo. Unang-una yung mga accounts, ng mga witnesses, mga survivors na naroroon. Kinukunan po natin sila ng statement kung paano ba yung orientation, saan ba yung mga barracks nila, saan sila natutulog, no? Yung mga ibang families na sabi na doon nagtitinda, saan part, naroon ba sila noong before gumuho, no? Yun yung mga statements na mga naroroon. And then we have the itong life locator, no, na equipment na ginagamit, pinapahiram ng iba't ibang mga DRRMs. Meron si Pasig, meron si Olongapo, no, meron si Bulacan at si San Fernando City. Lahat po 'yan pag nagko-conduct ng kanilang mga life locator radar equipment, bine-verify. Ito yung test ni Pasig City. I-verify nung isa, no? Meron pong ganon. And then yung nandyan lagi nandun na parang nakatira na sa Balibago yung mga natin, K9 dogs ng Philippine Coast Guard, na patuloy rin silang pinapadeploy. Marami po yung mga K9 dogs nila na may expertise sa mga live victims and also sa mga deceased, no? May special sense of smell po sila at pag-determine sa mga ganito. Marami pong paraan. At yun po yung lagi nating ginagawa para sa pagbase sa mga desisyong ginagawa natin. Alright, marami pa po tayong aalamin sa ating pagbabalik. Kaya naman dito lamang po kayo tumutok sa inyong Countryside Radio at kayo po'y nakikinig dito sa ating palatuntunan. Ito po
si Tyra, at kasama din po natin dito sa ating palatuntunan ang PIO, Chief po, Hepe ng Angeles City Information Office na si Mr. J. Pelayo IV. At ang usapan pa rin po natin ngayon ay ukol sa aksidente na naganap dyan sa may Balibago, Angeles City, na kung saan may gumuhupong isang gusali. Okay, so ang struktura po na to, ito lang po ba ang gumuho or meron po bang ibang mga naapektuhang gusali or any area at mga karatig na lugar dito, Sir Jay? Oo. Doon sa nung sa makikita mo sa mga drone shots, no, na available sa social media at saka sa mga natin official FB, parang paslanting yung niya. Paslanting ng konti papuntang harap, no, yung pagguho nitong ng ginagawang gusali. Kung kaharap mo yung Chodoro Street, medyo paharap, medyo papuntang left side. Kaya yung mismong katabi niyang hotel o apartel dun sa left side niya is natamaan din, no? Okay. At yung parts ng mga nasa across the street. Kaya itong si katabi niyang hotel, yung bandang taas niya, na-damage din. Doon po natin na-retrieve yung first casualty na si Mr. Mod Rezal bin Abdullah, isang Malaysian national, no? Katunayan po, Miss Tyra, ayan, nag-message po sa atin si Miss Aminang na daughter nitong first casualty natin, na nagre-request nga, no. Alam ko po ito, na-request yung kanilang belongings ni Mr. Rezal dun sa kanyang tinutuluyang hotel. Yun nga po, ngayon kasi nasa danger zone yung kasalukuyang building, no. Medyo nandun pa, pa rin yung parts ng gumuhong structure nakapaipit din doon so as of this time hindi pa natin talaga pwedeng ma-retrieve pa yung mga gamit doon, because it will be unsafe pa doon sa ating mga responders. Siguro pag na-clear na yung mga rubbles doon, pwede na magtungo yung mga responder natin. Pero alam na po nila, Miss Aminang, no, the authorities, the responders from the Bureau of Fire Protection are already noted and been informed with this information, and as soon as they clear the area and deem safe to proceed with the retrieval, they would proceed to Mr. Rizal's room to safekeep his belongings. And sabi rin niya dito, in addition, the family would appreciate a written out. Sige po, we will provide yung mga incident from the hotel, no. Sige po, hingin natin sila ng report. Ayan po. Sige po. Thank you very much po kay Miss Aminang. Doon po ba sa hotel na yan, sir, siya lang po ba ang naging casualty o meron din pong ibang mga affected doon? Opo, during the first day, nagkakaroon po tayo ng mga mixed reports, no. Nung unang nai-report sa incident command post, parang nasa 2 daw, no. Tapos meron pang bali-balita noon na isang Chinese, isang Malaysian, no. Meron pa nga, Miss Tyra, nung bandang early hours ng pangyayari, meron pang information na in-report sa incident command post na nakakausap pa daw yung Malaysian national, no, victim, no. Pero it turned out when the responders were reached the area, gumawa po sila ng access para makapasok doon, wala na pong buhay yung first victim natin, no. So isa lang po yon na casualty on that building, on that hotel na nadamay. I'm trying to imagine, siya po ba ay na-rescue habang nasa taas po kung saan siya naka-check-in, or doon na po sa baba?
doon na mismo sa kwarto niya, no. So okay. yung mga reports na nakakausap siya, it's unlikely because yung orientation niya is nakapin yung upper body. Yung naka-expose is yung lower extremities, no. Okay. Kaya doon namin naisip na parang baka iba yung nakausap nila, no. At hindi yung Malaysian national. Nung nakita na kasi yung orientation, parang mahirap siguro makapagsalita when you're pinned sa upper portion, yung extremities mo lang naka-expose. Okay. Kapag ganitong mga situations na may mga foreign nationals na nai-involve, paano po ang treatment po dito? Agad pong nakipag-ugnayan tayo. Actually, ako po mismo, no, sa mga embahada. During the time na hindi pa nare-retrieve yung Malaysian national, kausap na po natin yung embahada ng Malaysia. At sila rin po napakabilis din ng tugon nila, no. Actually, after po na ma-retrieve yung katawan ng first casualty natin, agad din silang nagtungo yung gabing yun, no, sa kung saan idinala yung body, at dire-diretso po, mabilis po yung aksyon ng Malaysian embassy. At hanggang sa panahon po ngayon, every now and then nakikipag-ugnayan din po tayo. And ganun din po sa iba pang mga embassy katulad ng sa China, no, nung narinig na parang may natunugan silang parang meron pa yata ang Chinese doon, pero wala naman po pala. Nakikipag-ugnayan po sila sa Singapore, Japan, ito po pang mga embassy sa atin, at kinukumusta rin po yung sitwasyon dito sa atin. Okay. Ano-ano pong organisasyon at pribatong sektor ang nagbigay po ng suporta? Ano po yung mga pangunahing tulong na kanilang ipinagkaloob? Of course, very notable po talaga dito si DSWD, no? Since day one hanggang ngayon, round the clock yung ating mga kasama sa DSWD, katuwang yung ating City Social and Development Office. No, pag minsan po naintindihan natin yung anxiety, no, nung pagiging stress nitong ating mga families, pero talagang matyaga ho yung ating mga social workers na naroroon, no. Continuous pa rin kapag minsan nabibiktima rin sila ng mga masasamang loob. If you remember, since Monday, mayroon na pong mga grupo doon. Yung isa nga, no, nagpipilit na maka-avail ng financial assistance from the government. Ito po yung nakapagpa-interview pa na sa mga media, pati sa national media, na nakapag-come up with a story that he was a survivor of the scene. Na bumili lang daw siya ng serbesa, then nung pabalik na siya, doon na nagkaroon ng collapse, no. And then nakatanggap po ito actually ng financial assistance, no. Ang sabi sa atin ng social worker, nakatanggap ng 10,000 pesos na financial assistance noong last Wednesday. Pero hindi pa ho siya nakontento, no. Bumalik pa siya nung Friday na may iniimbita pang ibang mga kasamahan, trying to claim again na financial assistance. Doon na po nagduda yung ating mga authorities. Nandun po yung ating Angeles City Police Office, Station 4 Commander, at napag-alaman na poser pala to, no, na it's a hoax. At inaresto na po ito. Nasa Station 4 po nung idinala at inaresto itong taong ito. Okay. Kamusta naman po ang suporta mula sa national government at mga kalapit na lokal na pamahalaan? Opo, nagpapasalamat po, patuloy na nagpapasalamat si Mayor John Lasatin sa outpour of support ng mga various national agencies. Napakarami to mention, no. Ayan, dumating po yung mga secretaries natin, naririyan, at si Governor Nanay Lilia Pineda, si Vice Gov, ang dami po nilang ipinadala mga equipment, tulong, no, even mga tents,
logistics, since day one po yan. Buhos po. Kung makikita nyo po sa operational site, doon mo makikita na exercise po yung tinatawag natin na sa mga libro ng mga kabataan, yung bayanihan. No? This is the modern bayanihan na nararanasan every day. Hindi lamang po sa mga equipments, sa logistics, pati yung mismong pag-volunteer ng mga tao. No? Tumatawag sa atin, mga DRRMs, mga sa Red Cross, tinatanong, ano po yung kailangan niyo? Magpapadala po kami ng tao. Ano pong mga pwede namin ma-assist? No? Kaya maganda rin na nagkaroon ng unified command para hindi masayang yung mga resources na ino-offer ng mga various agencies, para nang sa ganun, pag na-exhaust na lahat yung efforts ng isang team, merong isang team na naman na available na pwedeng tumulong. Okay. Paano naman po pinapangasiwaan yung mga donasyon, volunteer efforts, at ano yung ginagawa upang matiyak at maayos at patas ang distribution po ng tulong? Yan po, no, overwhelming din kasi yung buhos ng suporta. Meron po tayong dito, incident command post na ipinatayo si Mayor John Lasatin. Doon po yung mga bagsakan ng mga goods for our responders, at meron naman din po tayong list doon, katuwang ating General Services Office team at ng Active o yung Angeles City Tourist Information Office. Sila po yung tumutulong doon. Pag minsan katuwang na rin doon ang ating city planning at ang Sendro head po, no. Sila yung mga nagtumutulong na maka-distribute ng maayos, no, yung ating mga goods para sa ating mga responders. Okay, commercial break muna po tayo. Naku, napakarami pang nating gustong itanong kay Sir Jay, but we need to pause for commercial break and we'll be right back. So don't you ever go away. Philippines Standard Time is 10:46. Reliable. Tutok dito sa inyong Countryside Radio W95.1 FM. At kayo po yung nakatutok dito sa ating palatuntunan Jointa na Angeleños. At ating pong nakakapanayam ngayon ang hepe po ng Information Office
ng Angeles City na si Mr. J. Pelayo IV. Okay, off the air kanina nagkukwentuhan kami I was trying to have a picture of the real situation there. At pang ilang araw na po bali ngayon, Sir J? Ano na, Nagsimula ng kahapon linggo. was, ano na tayo? Ninth day. Ninth day na. So sa 9 days na yon, at along the way meron na nare-retrieve ng mga katawan. So I'm just trying to imagine hindi na ganong kaaya-aya ang sitwasyon sa lugar. So I'd like to ask, kamusta ang health conditions din po? Ang environment doon, ang health conditions po ng mga nandoon sa area? Inikutan nga po namin ni Mayor John Lasatin yung surrounding areas, paikot nitong nag-collapse na estruktura. Depende po sa ihip ng hangin o yung direction ng hangin. Lalo na pag biglang nagkakaroon ng movement from the heavy equipment dun sa gumuhong lugar. Pasintabi po sa mga nakikita nanonood, may naamoy na masangsang, stench sa area. So, ang ginawa po ni Mayor John is iniutos na niya yung sanitation team ng City Health Office na umikot, gumawa ng mga regular rounds para sa disinfection, sanitation, pag-spray, misting at fogging dun sa surrounding areas para mawala yung posing health hazards, ma-eliminate natin para sa kalusugan ng ating mga kababayan, mga responders sa mga naninirahan nearby, as well as yung amoy, ma-deodorize natin yung amoy, yung disinfection, yung amoy, and then yung pag-exterminate dun sa mga langaw na napapansin din dun sa lugar. At the same time, dahil umuulan-ulan na rin po, also for the mosquitoes na rin. So lahat, holistic approach po yung ginagawa ng sanitation team. Meron po silang mga formula na ginagamit for fogging, misting, and spraying doon sa lugar. Ano po yung naging prioridad na ni Mayor John habang nagpapatuloy ang rescue at recovery efforts? Ang pinaka-lagi, consistent yung priority ni Mayor John Lasatin is to hopefully makakuha pa ng survivor, na kahit nandito na tayo sa stage na to, wag tayong susuko. Yun ang pinaka-reward sa atin, lalo na sa mga rescuers, kahit makapagsalba pa, aside from dun sa mga naunang na rescue ng lokal na pamahalaan ng mga responders po natin. Sana we would like to believe yun po yung nagbibigay lalo sa amin na kahit pagod na kami, we would like to believe na meron pang life doon, kahit pag minsan yung mga high-tech equipments na available suggest otherwise. Sana meron pa. Okay, so sa inyong obserbasyon, paano nakaapekto ang pamumuno ni Mayor John sa kabuuang operasyon ng insidenteng ito? I'm very blessed and happy to have a leader na katulad po ng ating responsible officer RO po natin na si Mayor John Lasatin, on how he handles with composure and with conviction. Nandun na po yung City Hall ngayon, unofficially. Doon na siya nakabase. He spent actually more hours than myself being the PIO. Talagang nakatutok po siya doon. Very hands-on. And nakikita natin yung leadership niya on how to handle a very delicate and a complex situation such as this, as tragedy na polarized, not only here in the Philippines but also in other international landscape. Talagang naging news po siya. Pero nakita ko kahit first term pa lang niya as a local chief executive, very calm and collected, composed. Hindi siya na stress. Yung focus lang niya doon, kahit na may mga bumibisitang ibang mga agencies na unintentionally
gusto lang naman sigurong tumulong pero dahil wala doon sa ginawa nating unified command, si Mayor John hindi siya na kumbaga sa train hindi siya nadidiskarel, no. Alam niya na dito tayo patungo. Alam niya kung sino yung mga ekspertong makakatulong doon sa yung kasalukuyang suliranin. Kaya parang ito yung direction natin. Ito yung dito tayo makakahanap ng mas maayos na resulta. Okay. Merong mga nagtatanong ito based on observations din po sapagkat marami ng mga videos ang mga lumabas sa social media at may kanya-kanyang opinion na sabi 9-story building pero para ang liliit ng mga pundasyon at kung 9-story building siya, bakit siya umabot ng additional floors pa? So ano ang sagot ng city government when it comes to doon sa, kasi tayo kapag nag-a-apply ng building permit, ang daming requisitos na kailangan mong i-accomplish. Po. So, ano yung nangyari? Alright. When it comes to that matter, tayo kasi sa operational site, kagaya ng nabanggit nung nag-visit si Secretary John Vic Remulla ng DILG, sabi niya sa amin, you guys are doing a great job. So focus kayo on that priority. No? He was referring to the search, rescue, retrieval, and clearing operations. Sabi niya, sa hanay ko, akong bahala sa accountability and full investigation on this matter. Sabi niya, no? Na-appreciate po namin yun. Pinamobilize yung CIDG. But also from our part sa LGU, may parallel din po kami, no, na ginagawang full investigation aside po dun sa priority namin ngayon to save lives and rescue lives dun sa area. Naglabas na po ng last week, no, ng EO si Mayor John Lasatin to have a fact-finding body for the full investigation on this matter, as well as preventive suspension na rin po ang ating mayor para po maging balanse, no, walang whitewash or hindi maging bias yung itong co-conduct na investigation, at kasama po rito sa composition yung mga private organizations, no, na may sapat na expertise pagdating sa estruktura, no, kung yung mga plano, policies, no, batas na kaugnay dito sa naging trahedyang ito. Okay. Sino po yung mga napatawan ng preventive suspension if you don't mind me asking? Ang di ko na lang po siguro mention yung particular name, pero ang head po ng official office of the building officials, no, at yung sa isang structural engineer din po ng lokal na pamahalaan. Okay, all right. At ano po ang susunod na hakbang ng lungsod upang higit pang mapalakas ang disaster preparedness at public safety? Opo. So, moving forward, ito po yung natin ngayon na sabi ni Mayor John, kailangan lahat na, no, ng mga ongoing structures, pati yung mga abandoned structures, no, kailangan isilipin lahat yan, i-review lahat yan, no, to make sure na wala nang mangyayaring katulad ng nangyaring ito. Alright. So, any last words? Ano ang aral na nakuha po natin sa incidenting ito, Sir Joy? Marami po ang nagtatanong sa atin every now and then after the interview kung ano po yung panawagan natin, ano pang kailangan natin for the operation sa site. Ang siguro ang para sa akin po, na dahil nakikita ko pong nangyari doon personally, is more understanding, more compassion sa ating mga responders, no. Hindi po biro ang ginagawa nila. We also wanted to be with our families, magkaroon ng quality time. Gusto rin natin matapos ito.
manalangin po tayo, no, para sa mga natrap pa sa loob, yung kanilang mga pamilya, at yung ating mga responders na ginagawa ang lahat, no, upang masolusyonan to at matapos na lahat ito. Alright, so maraming salamat, Sir J. Pelayo IV. Isa ka po sa mga hindi na natutulog ng maayos kasama ni Mayor John Lasatin pagdating sa pag-address ng insidenteng ito. Sa gitna po ng trahedya, napatunayan ang kahalagahan ng mabilis na pagtugon, pagkakaisa ng iba't ibang ahensya at malasakit ng buong komunidad. Muli, maraming pong salamat, Sir J. Pelayo IV, ang Information Officer po ng Angeles City, sa pagbabahagi ng mahalagang impormasyon tungkol sa mga naging hakbang ng lungsod kaugnay ng insidenteng ito. Sa ngalan po ni Mayor John Lasatin and of course ni Sir J. Pelayo IV, ako po yung lingkod na si Tyra. Ito ang Joint Tana Angelenios, ang programang naghahatid ng impormasyong serbisyo at malasakit para sa bawat Angelenyo. Magandang umaga po at mabuhay ang lungsod ng Angeles. At bago ako mag-goodbye, shoutout muna po kay Sir Jen Aldana Manio, Ryan Aguas, kay Koyam Canlas, Maya Payabak po. Sa inyo pong lahat, maraming salamat sa ating technical team na nag-assist, both from RWNCL TV 36. Maraming salamat po. At ito po yung lingkod ni si Tyra. Hanggang sa muli. The extraordinary